Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton sini nga matag palamati diri sa probinsya sa Negros kag syudad sang Bacolod. Good morning. Amo man sa aton sini nga mga OFW, mga Ilonggo nga mga OFW kag yara na naga-istar sa guwasang pungsod nga nagaupod karon nga aga. How do you do? Kumusta kamo? Mga suki namon nga matag palamati sa kahanginan. Welcome na diri sa Friday nga presentation sa Action Hotline karon nga adlaw Agosto 7, tuig 2020. Ikatatlo na kita nga adlaw sa nagapadayon nga SAP digital distribution para sa mga left out families nga makabaton sang ayuda pinansyal nga ginahatag sang gobyerno. Kag ining ikatlo nga adlaw hibaluon ta bala na dugangan atong tatlo karim nga kadamuon sang certification na ginpagawa sang DSSD bangod nga may problema, may pag-delay. Na-delay ang distribution kag pag-claim sang iban nga mga beneficiaryo bangod nga ang ila sining nga mga ngalan, ang spelling kag bisan ang birth date nagproblema kay ti sa encoding siguro pag pasulod pa lang sang ila sini nga mga ngalan ay sino may diferensya sini man. Aga pa ang iba nagbugtaw agud nga magpadulong sa pila ka mga payout center, no? Ang mga payout center amo ini ang gin-authorize sang government nga pwede maka-release sang ayuda pinansyal nga dapat matunon sa mga left out diri sa Bacolod City. Matag para matita nga nagamonitor na via Facebook Live, pwede ka mo magkapartisipar karon nga aga pagi sa magpadala sang inyo mga mensahe sa aton sining chat room. Please padala dira ang inyo sining nga mga opinion, komentaryo kag mga reaksyon sa aton talakayan karon nga aga. Available man kita sa YouTube, may ara man dira, pwede ninyo padalaan sang mensahe. Sa matag palamati tayo nga tinaga-monitor pagi sa ilang mga transistor radio, o sige pwede man kamo diri makapakigbahin sa inyo sining mga mensahe dugay-dugay. Now, ano madalag ko nga mga balita nga aton natutukan karon nga aga diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Action Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Sa headline number 1, alkalde sang Bacolod nagpalabot sang iya sininga minsay kag pagbuylog sa kalisod sa pamilya sang isa ka empleyado sang syudad nga napatay bangod sa COVID-19. Baloon ta karon sa city government, especially kay City Administrator M. Ligaspi ang ano nga mga measures ang ila ginahimo right after sining insidente. Now, prior pa man sa pagwa sang result sa sining napatay nga isa ka empleyado sang syudad, actually may mga background gali nga may ginabatsyag na ginban siya mo. Kagdason na naglain ang iya sining nga sitwasyon, nagligad kag
In fact, gindala pa ini sa hospital, no? Galing kay tiginbawian sang kabuhi, subo-subo man, no? Amo na nga, sa karon nga paniyempo kinanglan halong gid kita, no? Sa karon nga tiyempo, especially kung may ara ka sang ginabatyag, lain ang imo sining kondisyon, ayaw magkumpiyansa kay ang COVID-19 ara sa gihapon. Baloon ta na karon kung kumusta dira ang duty, anong sistema ang ginapatuman sang city government to ensure nga ting iban dira nga mga empleyado, iban nga mga nagatrabaho sa New Government Center. Kay remember, ang sa bahin sang City Hall, sa downtown area, nagligad to, lockdown man sila mo. Check ko bigudugay na kay City Administrator Emang kung kumusta, natapos na tudang sa City Hall man. Ano pagid? Pagtaas sang COVID-19, local case sa Bacolod kag Negros, kag bilog nga riyon size, alarming suno sa DOH. Pero ang good news, 90% sa mga nagpositibo sa sining nga virus ang asymptomatic mga kaaksyon. Ano pagid mga balita tagkaron nga aga, no? A high value target iho nga persona sa siyudad sang San Carlos arestado sa operasyon sang PDEA kag PNP. Padayon nga paggamit sang eskwelahan bilang quarantine facilities, suportado sang pila ka mga opisyales diri sa Region 6 kag sang OPAV. Record sang PhilHealth angot sa obligasyon o sa ila obligasyon nga bayaran sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ay wala nagasanto. Kagiban pagid karon nga mga development reaction sa mga drivers bagod August 15 mag-umpisa na ang implementasyon kag ang gina-require sang Department of Transportation nga dapat mayara sang face shield ang tanan nga mga pasahero nga magasakay sa pampubliko nga mga salakyan. Alas 8:10 Akson Radio Philippine Standard Time. Let's go to work na diri sa aton nga pagpangalagad. Ang mga mensahe niyo please karon lang gid dugay-dugay kag nagapasaan na kung ano ko nagapangayo na kung dispensa. Sa hindi ta malabutan nga maminsahe, no hindi lang ka mo magsunggod kay limitado lang gid ang aton sini nga panahon. Subong damo nang nagapinamangkot pati sa kalanaan ni Mrs. gani gina may mga nagapamangkot na kasonhens kon may available kami ginabaligya nga face shield. Grabe no. Ang reaksyon sa publiko sang tawo kapin pagid may amo sini golpeada lang sila nga nagakakibot. Ang iban ulihin nakatalupangod nga may mga panibag-o nga mando. Kapin pagid sa mga nagasakay sa dipasay nga masalakyan. Tikon amo ning sitwasyon nga luyag gid iya sang gobyerno nga ipatuman kag umpisahan ini. Why gid malain because ang luyag matabo sang gobyerno no nga pag-regulate makabulig ini bilang depensa batok sa COVID-19. Why ginamalain? Ako nagapati nga ang tuyo sang gobyerno proteksyon ini, no proteksyon ini para sa tanan nga mga pasahero kag sa publiko kag sa komunidad. Tikon mag-amo na ang sitwasyon nga obligahon naman nga kung magsakay ka halimbawa sa mga dipasay nga masalakyan dapat may face shield ikaw. Ako, wagi ko kontrada kay ini kabahin sang health protocol nga luyag ipatuman sang gobyerno mo. Kundi kampiyon man, kaya at least kung ikaw pasahero, kampante ka man ang sa tupad mo, hindi makaraton sa imo. At the same time, ikaw man, kampante ka man nga hindi mo man malatnan ang sa tupad mo. No, kay ti may ara ka sang face shield, no, nga nag-cover das nawong mo. Galing question, tikon ang mga driver yang nga suksok o kung obligahon mo pasuksok sa face shield, hindi yan delikado ini sa pagtuhaw sa anuman nga aksidente.
Nano ang specific nga instruction siniman? Nagligad to kundi ginatagan nga daan sang gobyerno man paandam kundi damo mga regulasyon na ginapatuman. So mo kita nyo pati ang kasanay sa motor kumo nga damo nag-a-appeal nga ti necessary gid nga may ara sang tugutan ang pag-angkasanay sa motor kinanglanon lang nga may ara sang regulation paagi sa barrier ginonor na no pero kinanglan may barrier nga mag-separate o mag-separate sa mag-asawa. Tiway na question nagobligar ang tao. Nagimo sang ila kaugalingon nga mga diskarte para lang nga magkangkasanay bangod ngang iban nga mga pamilya, mag-asawa, amo lang ni ang ila sining nga means of transportation. Action Hotline. Okay man na. No, kay gusto sang gobyerno ginabing hindi magkunay, hindi maginupdanay. Hindi bala may barrier sa tunga sa mga sawati. Okay why ta may musundon ta na because gusto sang gobyerno mangin safe kita. Galing kay damo gambal motorista kadelikado gid sir. Nga magagkasanay kami nga way magkuuyatan bangod sa sining barrier nga ipamtang sa mga motorsiklo. Action Hotline. Ari ang masunod. Way man makasalbar ang mga jeepney. Subong lang tawon mo kundi nagligad to siling nila grabe ang mga jeep subong no. Ano-ano malang kaha kadamang yung gibotangan sang mga barrier kag amo na siyang nag-separate sa mga pasahero, no? Nag-separate galing lang ang pinaka-problema kay duhulay mangyapon sang plete. Tibisan nga may barrier, dawa na mangyapon kag iduhol dito sa driver. Action Hotline. Siling sa gobyerno dugangan tang pag-regulate. Isa nga nagkapamensar sini amo ang Department of Transportation. Siling sang DOTR, obligahon ta ang tanan nga mga pasahero, suksok kamo face shield. Agod nga may protection kamo. Ini siling ko may makasiplat gani halimbawa nga ang mga kamot gali sa mga pasahero nga sa dinaw-anay sang plete delikado man nga basi dira ang virus. Action Hotline. Basi obligahon naman ning mga pasahero nga kinanglan may ara sila sang guwante sa panawag sang iban pero may ara naman sa hapin ang kamot nila. Ay grabe no. Tiway question na because ari kita gani sa tiempos ang krisis. Now galing problema. Ano yung matabo sa mga driver ni man? May instruction na sa ila? Masuksok man sila? Face shield sa palabuton nga Agosto 15? Online sa hotline. Online sa hotline. Ano ang matabo niya sa mga nagasuksok antipara na nga may mga edad na nga driver? Niyan budlay ni sila. Joining us this morning is Mr. Jesse Ortega, ang Secretary General sang grupo sang Stone. Sir Jess, kumusta ka na? Aksyonan, yung aga, no, kag nila dinagising mo, tagpalamati, may agastaran. Musta ka? Nakakuan ka na? Bakal ka na sa face shield mo? Amo ganin nga kilalan mo, kasi amo naman nabot, ano naman ang kapatakarat, hindi OTR na, taran nga, dila tuon, amo na pa lang nga gara, katubang kakrisis, kaya kung crisis ang transport sa subong, naglubo ang number of passengers nila, nag-iwat ang pasahero. Kaya may duga additional naman ang bagden kailangan gasto nga masuksok naman sila sa official. Di bagden, actually, ang laban sa mga official, ang pinakanubo si 50 pesos, 40 pesos. Kaya natin gasto naman na. Kag ina nga problema, may nalililingan nga bida ang atibay, basi inilay naman hindi nga patakaran, basi may ginakontrata naman sila sa mga nagamanufacture ng official. Uy. Pinakamon dira. Amo nang mga taboged kasi ay gaduda ka mo, gamay mo na. Kasi kaya yung natabo sa barrier sa motorcycle nga ginpanduso sang IATF. May supplier. That's why pagka isa pa lang adlaw nga implementar may nagabaligyan na siyang barrier sa mga motor. Imagine tuga 300 dati
nga nakabalo ng mga manufacturer mag-imos sa daan. Dati, guro, may kontrata na nga daan. Kung na na-prensyon na mo nila. Ti, preparahin na nga daan, Sir Jess? Preparahan mo na nga daan nga mag-manufacture ka man sang surgical gloves o kung ano man nga gloves, kay sigurado mo ning sunod ang gloves? Wagi na kalayo aksyon na topic nakita naman nila, linglingan naman nila nga, ragli sa kwarta ang bang bayron kataptek ang ibuon nila na, kuha naman, i-sexto naman nga pabutangon pa gamiton kung gantes ang driver ang mga pasahero. Imagine, pila ka pasahero nga daan, sa kadadlaw ang mga creatures, yung salakyan, yung mga jet. Okay. Dango, milyon guro. 8 million mga pisil ang manufacturer sa manufacturer. Another transaction na naman na. Kung wala nakita namon. Amo niya matabo, gid. Pero ari, uway labot, tabi si ginambal, nagaduda ka mo, nga may transaction ini, pero, sir, hilway ni, mayo ni, blakay na tilawan ko, nakasuksok si Mrs. ini, while nga nagadrive sa sasakyan, gareklamo siya nga lisod sa paglantaw niya ang, kung may face shield siya mo. Kaya mo man nagreklamo kay mga driver na mo na action art, na linya budlay kong tikid, kung mag-undag, gagagiyo man siya, nagakarap-karap ang matasing driver. Delikado na kayo, ilabi ng ito kung gabi nga, yung gabi. Delikado na kayong pisyal na. Okay. Kaya labot, akong para ko. Putangan pa rin mo ko pisyal, di nga nung mo lang naman. Hindi kaya kinikita guro na gini, kaya ma-reflect na mo? Hindi man nila na, stickling ay implement by August 15. Tanaan nga tao, baka naman pisyal Amo na mataborso na. Okay. Hindi nga guligan mo nga talaga bang sa krisis ang pumuluyok, normal ang sitwasyon natin. Pag-ason, pag hindi mo natin gasto sa naman. Dako naman nga kukul sa kadabang katawan. Kuya, okay ko sila, Sir Jess. No, ining mga health protocol, ang ginapatuman sa gobyerno ng mga regulation to ensure nga hindi maglapta pagid ang kaso sa COVID-19, konforme ko na. Galing kay doon na sobrahan blang iban, pero sining mag-asawa, butangan mo bariya ng motorsiklo nila. Gantos ang asawa kapag ngikog sa motor, kundi gang kasagad dito sa buli gawyat. Pag-abot dito sa destinasyon nga mapabilin, abis ulubrahan ng asawa, man, sila mo, intimate, kikag ang ila, relasyon, iabla, purti sila kasweet. Pagpanaog dito, Jess, o Sir Jess, sa motor may barrier, dito sila magdikitanay. Pagpanaog, antes maglakat ang asawa, masiparar siya ba na, bid goodbye na siya o kung mapaalam, baki siya nay. Ang dinalaan ko yung action art. Ang helmet na ginagamit ng mga motorista, kag motor, kag yung yaangkas. May official ba na nga ang pagbutangan pag yung official? Hindi na nagurong sa motor. Kung sa motor, guro, Sir Jess, hindi na nakinanglanon yung face shield kung inang sirado ba lang ang helmet? Correct nga kaya ang kalabanan ng helmet mo ng action art. May mga face shield na. Kaya hindi man pag-aproba sa LTO kung why na face shield. Okay. Kaya tandaan din na sila before ikaw aprobarin na ang helmet na ginagamit mo, may face shield din na. Okay. Pero sa inyo bahin, since kati August 15 na ni sunod nga mga sinimana na ni Patuma, no? Nano ang ginalantaw nyo rin nga mangin problema ni sang inyo mga hanay? Actually, dito matuman, di na siya order na hindi OTR. Hindi kaya pwedeng hindi matuman dadak po, nagkaroon da? Why may makaluwag na, mapasok matuman yun. Ti ubra man kamo sang kuan lang bla daw mga improvise lang nga face shield, why man guro hindi man pag-obligaon nga kinahanglan na mo gini ang quality control niya? Wala man sila mga mando kung anong face shield ang gamitin. Basta face shield lang. Okay. Mula matabo.
Pero sa mga driver nyo, gareklamo giman sila. Kumusta by the way ang income na sumungaw? Kabudlayan sila, labi na gid ko sa tiyon ng gabi. Kabudlayan sila. Oh. Kabudlay sila kasi sila may windshield na sila. May paint pati nagdubli ang kuan ikaduha ko magulundag biro ang official si natural ang pananaw na kaharap pa na Oo. Tigaling wait na mo, kaya mo na yan mo. Ang punta na ang DOT, dito pinalagpat lang ni mo nga, iban lang kayo biyahe. Ay, sus, grabe ba? So anyway, tinano ang matabo sini. Ang ining matuman gid kamo si gaano nga dakpo naman kamo kag mamayad kamo sang penalidad o multa? Siguro kasi ang ma-implement na mga kuan ma-import naman ang kuan ang LTO ma-operasyon naman na sila basta prakop sila kung lak official. Inadir gastos bulsa naman sa mga driver. Kaya pagka sa payro na bandite gid nga magamit yung official. Damo gid asbong kay ang ikaduha pagid. Ang Bacolod City ginahulat na kung ano diri ang mangin final say sang mayor kay Iloilo ya alas 8 na tunog umpisa subong ila sining nga kuan mo nga curfew. Tiya Bacolod di ginatagan authority sing SP si mayor nga siya man ang ma-decide kung ano oras ang curfew bago sa siling pieces man. Tiari epekto pag inisinyo kung may curfew pagid nga mag-early ni ang biyahe nyo no na lang. Kaya ginapupulso nila ni ang kuan na local ID ito din nga hindi nga last year muna na so. Pero di naman ang driver kasi kung nagagaya sila karon taga Salas Wednesday. So mag-gaya na sila. Wala city, gaya na sila. Oo eh. Kung nubo naman ang income ng driver. Pero subong at least okay ang biyahe sa mga driver ta? Actually, tungod sa ilang pasahero nga nag-ipan na 50%, ang ilagin ako na ang kaiwas ng pasahero, kaya yung tao ay kaguluwa. Tiyo sino man namin maguluwa? Sino kaya nga bal sa gobyerno, hindi ka mo maguluwa? Kadua damo sa mga tao nga na-display, ang mga workers na na-display. Iway nga si Obra. Ang unang ang kaintangan, subong kang biyahe, hindi pa nilagan mo sa actionar. Kung ang jeep pala nang nag-ahalay, way nag-terminal, galing nag-strike lang, pinakadakong bayro lang, 5-4 kabilo, pakatos libertad. Pipirdi na sila. Tigaling way ka choice, si Kano nga way ka naging dalon to kung hindi ka naging kakas-advance sa tagiya sa salakyan, ginarkilahan mo? Sir Jess? Oy, nautod siya. Alas 8:25 na. Action Hotline. Tanoy niya San Carlos, sumiging kastigo to bangod sa kutso-kutso? Babae pa? Inano naman, i-check ta lang ni karon ng mga development ha. Action Hotline. Hello? Ato Jess, sorry gid na uto ng aton siningalin niyati. Sige lang, anyway. Okay lang. Masunod na lang tanay, way tanay mo. Ahog tanay kuno pahan mo as until such time nga matapos ni ang problema sa COVID. Di masunod na ginawa, tuman na ginawa lang na mga driver aksyonan. Kaya di ko hindi mo tuman, pang dakpon, malang yapon. Okay. Ang sadya na yan, pasahero, kung ano pag isyo nila nga TOP. Away niya guro TOP na iya basi kung ang citation na pareho sa city sa Kwanbla, sa may social distancing kag face mask ordinance, basi dira naman iguon Kaya alang na karon kay LTO isyuhan na ka-TOP kaya ang pasahero why man yung driver's license? Kailangan nila dato sa bayanihan to realize one up ng disobedience. Tigaling ano mo na, dakpon mo, dasugwaan mo ID lang, ano issue mo na siya, Biman? Ang problema kaya ang driver, hindi may open na sa issue ya. Mamulta sila. Ang about yung mga pasahero, makapailang nila kaso sa disobedience. Kaya sa bayanihan to realize one up. Sige lang, i-check ko lang ni LTO dugay kung paano ni-implement ni starting August 15 para may ibalong tao kung anong paano ni matabo sila kung nakpan sila. O, sige. Pwede man nagaling kayo yung DOT, national nga order na. Huwag ka lumay mo.
Tiyo, way gid Kaya may mo suksok ka gid niya dapat kidakpon ka mo. So anyway, i-check ko lang na karon sa LTO kung may instruction ka guidelines na partition ni Sir Jess. Salamat gid sa Oo. time. Thank you. Thank you. Hindi ka lagwa ha, suksok ka gid face shield mo ha. Kabay pa nga balo kami ko ang mandar sa LTO sa DOTR. Sige. Salamat gid. Good morning. Okay, thank you. May action na. Action Hotline. Why lang kabalo, pero kabalo sila nga August 15 ipatuman na. Na question nito paano ni? Ang salakyan ng jeep may mabantay naman. Sino mabantay? Traffic enforcer, LTO. Ilan ni nga checkyaron kag ang driver ay pwede na nakpon may siyuan ng TOP. Galing mapasiro ano mo ni man, padulugon mo kuan nga lan, kag ano man, pailan kaso, inakaroon ni istoryanta. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Diin ang makin. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsag anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may
pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay.
Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Salamat, Gid. More power and God bless. Siling Manisiela Alagos, good morning, good morning, good morning. Jose Hirson Lapinig Junio, AC Ronald Lee, nagamonitor siya, Roger Alcantara. Salamat, Gida, salamat. Action Hotline. Alas 8:44 na, sa iluwan ko si City Administrator M. Legaspi ang kay ti kahapon no less than the mayor ang nag-confirm na kag in fact nagpalabot na gani isang iya sincero nga pagkondol sa pamilya sa tong empleyado dira sa City Hall nga nagpositibo sa COVID-19 ang lain kay ti napatay, no? Kung may ara ka sang ginabatyag nga nan sa kaugalingon mo, no? Nagkadelikado gidi. Gakasubo kita bangod kabuhi nimo, especially nga ti empleyado man sang city. Pero amo gid na no initanan sumong way niya sang way bala sang exemption. Kita tanan mangin subject pwede kita tanan matapikan sining virus nga COVID-19. Pagod sining insidente, ang pag-insindi ko before pa man nga nagbatyag ni siya sa Masin Tomas, may mga ginimo naman gani ang City Hall nga mga measures dira mo. Amo to gani nagligad nga may mga opisina nga way na may way na sang nag-duty, way na sang nag-report. Pero hibalon ta ko na no mga latest pagin nga mga instruction diri kag nano ang mga matabo dira nga mga measures dugang sa bahin sa Bacolod City Hall kag dira mismo sa Bacolod City Government Center. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the Workaholic City Administrator. We have Ma'am M. Legaspi. Ma'am, how are you? Good morning. Good morning. May aga Action Art. May aga sa tanan yung pagpalamati. Salamat kid sa time. Nagtawag ko bala sa imo, ma'am, kay after nga no less than the mayor nagpagawa na gani sa iya mensahe kag nabasa na ton sa PIO nga post sa Facebook. Yes. Dati nagpalabot sang iya sining nga pagkondol sa pamilya sang sining empleyado sa city no nga ti sad to note nagtaliwan kag nagpositibo sa COVID-19. After the incident, ma'am, magluwas sa mga measures na nga daan naging patuman niyo last time. Ano pa gid ang ginahimo subong sang city to ensure nga ti ang iban nga mga employees da mahilway man sa sining pamahog yapon sang COVID-19? Well, before pa na tabo ining aton isa ka empleyada dira sa Land Tax Division. And by the way, Action Art, yes, ma'am. Ini siya former staff nakon before siya naging regular. Sang ara ako sa Sanggunian, sa ako na siya office. And Uy. then sang may nag-opening dira sa Land Tax, gin-applyan niya ng permanent position kasi namatay siya sa
elective permanent position. So, nagsugod siya actually sa city, sa akon, sa city government. So, kita ako na mo, ma'am, kita ko na siya sa una, sang drop ko assign sa city, sa NGC. Nakita ko na gali sa office mo na siya. For sure, yes. Oo. Medyo madugay man na siya sa akon. So, ginakasubo to na, and we extend, of course, our condolences sa pamilya. This is very sad. In fact, nag-istorya kami ni Mayor at that time na na-declare siya, no? Na nagtaliwan. I was talking to sa isa ko pagiging staff na in contact with the family. At that time, in-intubate siya. Pag-intubate siya sa iya mga 10 o'clock, mga 2 hours later lang, nagtaliwan siya. Uy. So, ang gusto kong i-share na inibla ang coronavirus, this is something na dapat ginatake natin seriously. Hindi nakahambal na, di siya man tuyang mayara. May kami na dyan. Really, kada isa sa aton, kinanglan ng attitude natin is self-preservation. So, kung magwa kita sa gwa, gatubang kita sa iba niya tao, siguro doon ang aton mask, nasuksok natin sa sakto, para maproteksyonan kita, kaya maproteksyonan man ng iban. At the same time, nag-distansya kita. Okay. Sa mga ginatubang natin ng mga tao. Kinanakadistansya, pero may kita may balon ng alcohol, nagapanginaw kita sa kamot. And kung hindi kinanglan ng magwa, pabili na lang kita na sa balay. I mean, this can never be overemphasized. Because these are the things, amula ng mga bagay nga dapat natin himuon na makabulig ng dako sa aton. And these are not even, ay niya mga bagay, wala man ni gani bili, no? Kumbaga, it doesn't cost anything to do these things, pero dako ang bulig sa aton. So, going back sa aton, sa NGC, may device, in fact, may memorandum na si Mayor Bing, ang shifting sa mga empleyado dira. So, ginimo naton is kada semana may bago nga shift nga masulod ni empleyado. So, ang daw skeletal workforce or alternative work arrangement kita dira subong sa NGC, pero hindi gyapon ma-hamper ang tanan nga services. We make sure nga ang kada opisina may ara gid siyang naka-assign nga mga empleyado sa kada trabaho nga dapat gina-perform adlaw. And ang isa ka group nga nagapahuway or nga wala naga-report personally, physically wala naga-report sa opisina, pinatagaan sila trabaho so that they can work from home. Okay. So, mo na nga ito ninihimo, subong. Ang rason sina Action Art is para na kung sa isa ka shift, let's say for example, para sa natabo sa lanta, may ara nga nag-positive or nag-symptomatic, automatic bilog sila, hindi mag-report, bailuhan sila, no? Bagi ma-rotate na yun. Ang next group amo ang ma-duty, ini group na affected, tanan sila will be out of the office. So, mga ginhimo natin nga, amo nang ginhimo natin nga pamaagi para nga at least maproteksyonan natin, mapaiway natin ang paglapta pagid siyang virus sa mga empleyado natin sa gobyerno. At the same time, ang aton nga disinfection and decontamination regular gid nga ginahimo sa aton mga offices. Gina-remind man ang mga department heads nga ang mga ining health protocols, mga measures ni ginapatuman gid strictly regularly kag constantly ginapatuman gid sa tagsa ka office. So amo na nato nga ginahimo subong sa NGC kag kung mahimo pa lang may mga ubra dira nga pwede madala lang sa balay, work from home ang aton mga empleyado. Okay. Now, and of course, ang mga ining nag-positive, Action Art, strictly isolation with sila dayon. Although may ara kita sa protocol, sa DOH, na kung asymptomatic sila, pwede sila ka-home quarantine. We are not taking any chances sa aton ginahimo. Strictly isolated with sila from the community. I see.
Ma'am, sa family, sining napatay, kung mga may ara sang kagastuhanan sila sa hospital, the city government will also extend financial assistance to the family? Ara na sa aton sa national law nga covered na sila. Basta COVID, ang cause of death, covered na sa PhilHealth. So automatic PhilHealth? Yes, oo. Okay. Now, sa public, ano ang ila sining nga mga himuon? Anong ginapatuman dira subong? Istrikto bala magsulod ka dira sa NGC kung may ara ka transaksyon? Ang normal sing unang nakita ko dira nga may ara na kita scanner before ka magsulod. May mga protocol na ang health protocol istrikto ginapatuman. Inablas strict here pagid subong may gindugang dira, ma'am. Yes, actually may registration na subong para mahapos sa contact tracing team. Kung in kaso may ara mga incidents da sang infection or may ara na latnan, may ara na infect, may nag-positive group atong yung mga gisululod sa NGC, they need to register, nag-register sila. Pagsulod pa lang, sa may lobby, ginakuhaan sila nga alam, din sila nga barangay gistar or specifically purok ng cellphone number. Okay. Para nga mahapos sila i-trace kung kaso may ara incident na makabo, no? Okay. Also, sa mga tagsa-tagsa ka opisina, ang mga department heads, ang mga heads sa mga offices, may ginibo pag yun sila nga pamaagi, like, ang iba niya mga opisina, kung sabihin damo, tao, ang kakadto, may pag sila another registration para lang mapasigurado pag may iniya nagkanto ni sa amon office. So medyo mas mahapos ang contact tracing. Halimbawa, kung ang residente malapit sa mga lugar o kung sa mga lugar nga ti isa doon na lockdown, why na iya subong nga do ginadumilian nga magpakig-transaksyon kadira makadto ka sa NGC, wala na yung amo na nga sistema? Wala man sila because the presumption action art is ang mga nag-ara sa lockdown hindi man sila makagawa. Correct. So it is presumed na ara lang sila balay. Ang sa palibot hindi man pwede nga maapektuhan. That's why ang aton man nga purpose kag tuyo diri is hindi man kita mag-discriminate. Kaya it doesn't mean, for example, na kung nagpauli siya sa isa kapareho sa akon, kung taga Mansilingan ko, damo cases, may mga cases na diri nga nag-positive sa Mansilingan. In fact, diri mismo sa amon subdivision, may nag-positive diri. Okay. So, kung gusto ko mag-avail ng services sa government or sa NGC, hindi man pwede nga hindi ko niya pag-interview na ron como nag-i-star ko sa isa ka lugar na may nag-i-star na positive. So, hindi na balanse naman ang tanan. And we make sure ang instruction ng mayor, especially sa aton committee in charge ni sa mga nag-lockdown sa mga areas, is stricto kung ang lockdown procedures naton. So, ang PNP may instruction na meaning kung ara ka sa sulod sang area yung on strict lockdown, hindi pwede akagwa. Gani. Pero ma'am, why isang plano ang sitting since may na-record na may nagtaliwan din ang employee, may mga regular ayhan, would it be possible nga may ara dira sang swab test nga himuon regularly sa mga employees or every month or nano nga pamaagi? May ara nakita sang testing plan kag naka-prioritize na kay dapat rational man ang pag-test, hindi mataka-afford niya ang tanan ng empleyado da i-test natin every so often, no? Kamahal, correct. At least ang cost madalagan siya per test siguro mga 3,000 to 3,500. Dalagan ng testing, dala ang swab. Kada isa ka tawo action art. Imagine that. So kadako kayo sa alas 8:56 na. Ang ginistorya naton baw subo gali ni kagi pa ni employee gili sa office ni City Administrator Emang during the time that councilor siya. Sang ara pa ang sige pang term niya as city councilor. Now, sorry gid ma'am na utod ang aton linya. You were saying kay na ma'am? Yes, So hindi ka afford ang city nagakautod ang linya niya. Ang ginastorya namo ni
City Administrator M. Ang kay tungod kon bangod sining insidente bala obligado na nung matabo dira may regular nga swab test sa mga employees, hindi masaranganganisang city. Can you imagine kung magpaidalom ka sa testing or swab test, ang imo gastuhon mga 3,000 kapin or basi sobra 3,000 pa na. Agod nga magpa-RT PCR test ka, ti budlay, no budlay, gastoso katama, nga kung ubuson mo pilang daan ka empleyado da, no, ang city government, magluwas sa mga regular employees. Hindi ba na pwede nga mga job order na karon di may pagkuhaan man sang PCR test o kung, diba, kung para makabulo barato, kita pwede man nga ako na nga pamagi. Ma'am, sorry gida na utod liwat ang ninyata but kay na nagdulog kita sige mention mo nga mabudlay ko ni kumplituhon tani tanan nga maghimo ta swab test kay kamahal gali ang balayran. Yes, oo. Kadako sang ginagastos ang gobyerno naton para sa testing. So, amo na sige nambal ko. In fact, subong Action Art para yes, sa information man sang aton mga tagpalamati. As you know, may ara na kita pila na kabilog ang testing centers, laboratories naton, 3 na operational na laboratory in Bacolod alone. So may mga iban nga mga private individuals nga naga-walk-in sila na gusto sila magpa-test. Kung mag-walk-in ka lang kung hindi kaya iyas ang DOH or iyas ang syudad nga case nga ginpasulod, ang balayran is between 4,000 to 5,500 sus per test. Okay. Test. Okay. So, for example, ikaw gusto ka magpa-test, makadto ka sa laboratorio, mapaswab ikaw kag RT-PCR, that's 5,500. You know. So, amo na kamahal. So, at cost, compute namon mga 3,000 to 3,500 ang cost sa gobyerno kada isa kay ati ang test kit na do mga 2,800 plus ang mga reagent kagtanan. So ang iguan sina mga 3,000 to 3,500 per test. So kung nag-positive ikaw, remember after 14 days may retest pa na, gina-retest pa na. So kaduha ka gyud nag-positive ka, kaduha ka gyud gina-test. So tivel ang gastos ang gobyerno sa kada isa ka tawo. I-compute na lang na. So mo ang ginahimo is after may nag-positive, automatically contact tracing na dayon ang ginahimo. Ang mga close contacts isang nag-positive, ginatest na sila. So gawin mo na Action Art, isa ka positive, mga 36 ng iya nga close contact. 36 ka tao, imagine that. So for every positive case, for every confirmed case, may minimum of 36 persons ka nga i-trace kag imo nga i-test. So amo na kadako ang aton. Grabe, no? Mo sa NGC is kung may mga naga-positive, ang mga close contacts, the usual procedure naton sa contact tracing nga inang sa opisina na nila for example sa land tax, bilog na opisina gin-test na sila. Ang mga close contacts, ang mga naga-positive, gina-test pagid na sila. Kung di na sa kadto, di siya nagkadto the last 3 days na before siya na nag-positive. So mga amo nga mga cases, amo nang ginahimo sa atong syudad. Grabe, no? Kaya very expensive, no? Nga very sa isang expensive. grabe maning virus kaga hindi gani makita sa naked eye to prong halit hindi hamak, no? Grabe gid ang halit ni ginahimo. And imagine na once ma-test na sila, they have to go on quarantine. Amo nang nakatabo subong sa aton, and this is something pagid nga I think the public has to understand. Okay. Ini aton mga public health systems and ang healthcare systems in general, both government hospitals, ang aton mga private hospitals, gamat-amat na ni sila nagaka-overwhelmed sang cases naton pag ining parte sa COVID. Ni kay imagine naga-quarantine ang bilog na team. Example, may nag-positive sa isa na ka-department. Okay. Pareho sa nakatabo subong sa Corazon Locsin. Ang ila OB department na may na-infect,
So bilog nga department, hindi sila kabaton cases, hindi sila. Yes. So nagakaperwisyo, nagakahalitan ang aton, ang bilogin nga community, kay kung hindi makabaton pasyente, Patient, correct. Hindi makadto ang aton mga pasyente. Amo na gani nga isalot ko lang ni Simo because kang Corazon Locsin ang pagwa advisory nga hindi sila magbaton sa mga OPD outpatient nga i-cater nila. Ang aton nga bro ma'am, ano man, activated o kung nagbalik operation ni nag-cater kita liwat or still sirado ni siya daang Vicenter? Open, gina siya, wala na siya. In fact, we are already contemplating, ginhimo na siya subong one-stop shop, Action Art. Yes, so, ma'am. ara da nga itong contact tracing operation center. Okay. May, dira na sila nag-ubra sa aton mga data processing kag information management. Plus, ara manda ang aton may swabbing area. Makita dira, may gin-allocate kitang area para mag-swab, no, para sa swab test. So, dira man ang aton may swabbing. Sige, ang problema naton, Action Art, amo na ginambal ko kagina nga nagaka-overwhelm, nakita amat-amat ang kakulangan naton sa doctors, kakulangan naton sa nurses. Kay may ara magkita nurse nga nag-duty sa Bro Center nga nag-positive. So, one batch has to go on quarantine. Amo na ang malain sini ang mabudlay sini Action Art. Kay kung may naga-positive, kung may ara nga naga-confirm na kaso sa COVID-19 sa isa ka sa area or department, hindi lang isa siya ang quarantine. Ang biloging nga department. So kung 14 na sila ma-quarantine for 14 days man. So kinalan busla naman sila sa another batch. So by batches, hindi lang ang naapektuhan ang nag-quarantine. Okay. Kag mauuntat ubra. So we have to wait. Muna ang problema man naton sa Bro Center is kakulangan din naton sa doctors and nurses. Okay. As of now. Yes, ma'am. Isa na gid lang ang artificial test ng Tagalan tax ni nagwa na ma'am, no? Yes. So bali may nag-positive pa ibanda. Why na? Ang casualty naton positive kid. Hindi, pero I mean, ang iban bala na ngagin pailalom sa artificial test. Out of the 46 naging swab test, may napulo kahapon ang natapos kay nagwa na ang result. Kay the rest, may iba itong naging re-swab. Okay. So, as of kahapon, 3 sila ang nag-positive. Oy, So, luwasan na patay, abi, may duwa pa ya? Yes, correct. Ang duwa, fortunately, sila asymptomatic, no, wala lang sila sa maginabatsyag, wala lang sila, but you know that is even more worrisome para sa amon kiti kung wala ka maginabatsyag, imagine kung wala ka na test, you continue to infect ang mga tao nga who come in contact with you. Correct. Oo. So it is really nga gina-test naton ang gina-contact trace dayon. Sige. On that note, City Ad Ang, salamat gisa time mo nga gin-share karon nga aga. Salamat Action Art, and let us remind everyone, stay home, stay safe. Salamat. Good morning. Thank you. Action Hotline. Grabe, no? Tiluwasan na patay dito to hens. May nag-positive pagid. No? Actually, pulo asa 40 sila, pulo pa lang ang nagwa nga result. Luwasan to na patay ng employee nga babae. May nag-positive galing. The good thing is, and the good news is, asymptomatic siya. Tinabilin to, please. Kung anak mo sa balay nyo hindi lang sa city employees. Once gani gin swab test ka, abi, panumdumontan lang, automatic, tinira na lang ta sa balay tanay, distansya ta, bisan sa pamilya ta. No? Kagbisan, basta permi ka expose sa sagwa, hindi gin magatag kumpiyansa, kay basi, bala, huwag kita kapangayo, damo nga na symptomatic, nga tiway ganik palogli mo, nga positive sila. Action Hotline. What if kung matapikan mo ang pamilya mo? Oh, that is another thing, and that is another problem. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Life Extension.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus,
pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente
at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Pag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon
Ang mga mensahe, inuging padala mo, sorry, gid sa iba, no? Hindi ko na gid malabutan. Action Hotline. Why at the time, nari sa itong napagpangalagad, Dr. Alfred Spear Mangosteen, capsule and tea, aton gina-recommend sa inyo para nga magbako ng inyo. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon